Kaya kung isa kang taong tamad, ikaw yung taong gusto mong kumita na agad ng malaki at limpak-limpak, unfortunately pero hindi para sa'yo ang stock market. Yo! What's up sa inyo mga boss madam? Ryan here, back at it again sa isa na namang gabi at episode na siguradong value adding. I hope all of you mga boss madam are all doing well. Grabe ang bilis, di ba? Kalahati na agad tayo ng taon. Parang nung nakaraan, lugaw lang yung pinag-uusapan natin, di ba? And ngayon, we're just 50% off bago matapos ang 2021. Eto, tanong ko lang sa inyo kumusta naman ang inyong mga New Year's resolution? Nakangiti, nakatawa. Alam niyong wala pang nangyayari sa mga binalak mo ngayong taon. O yung sinabi mo sa sarili mo mag-iipon, mag-i-invest o magpapapayat ka na, boss madam. Hanggang ngayon mukhang wala pa rin To be honest, boss madam, no, you don't have to be hard on yourself naman if you're not actually moving from these goals. Kasi we have to accept the fact na mayroon tayong mga circumstances na hindi naman talaga natin ini-expect. However, I just want to balance things and make you understand na kapag dinidelay mo ang pagsisimula mo, na-delay rin ang panahon para maabot mo ang mga goals mo. Yes, iba-iba tayo ng pacing sa buhay, pero dapat mong tandaan na kung hindi ka pa rin gagalaw, hindi mo talaga maaabot ang mga pinapangarap mo sa buhay. So hopefully for the remaining 50% of 2021, magsimula ka ng maabot ng mga goals mo kahit baby steps lamang. And isa sa mga goals na gusto kong maabot ng bawat boss madam natin dyan is magsimula na kayong mag-invest, and more so specifically, magsimula na sa stock market. Kaya naman, I'm actually very excited kasi tayo ay magde-dedicate ng separate playlist para sa stock market investing. And ang dapat mong i-expect, boss madam, hindi naman tayo yung sobrang basic. On the other hand, hindi ko naman paduduguin ang inyong mga ilong. Ang gagawin natin mga boss madam ay mag-condensate ng videos that will lie in between the very basic and the very advanced. Kaya kung gusto mo ng video na hindi naman sobrang simple and at the same time hindi naman sobrang komplikado, ang playlist na gagawin natin ay para sa iyo. Kaya naman i-welcome ko na lahat ng ating boss madam dito sa ating Danungan Thursdays! Woo! At sa segment natin ngayon, sasagutin natin ang tanong na ano nga ba ang framework na dapat kong sundin sa aking stock market journey? Siyempre, gaya ng bawat topics, meron ka dapat checklist o panimulang batayan para malaman mo yung mga dapat mong gawin at tandaan sa iyong pagpasok sa stock market. And ang gagawin ko ngayon is i-share ko sa inyo ang framework na aking sinusundan. And ito ang framework na aking natutunan sa CTS Global Team. Ito ang tinatawag na FTSR framework. Boss Edward, Boss Edmond, kung nanonood kayo dyan Gcash na lang boss, ini-endorse ko kayo. The FTSR framework is actually an acronym, at pag-usapan natin isa-isa kung ano nga ba ang ibig sabihin ng bawat letrang iyan. Sa letter F, bago ka pa pumasok sa kahit anong stock, dapat alam mo ang fundamentals ng pinapasok mo. Fundamentals or fundamental analysis, unfortunately, hindi ito gusto ng mga baguhan. But I have to break it to you, boss madam, it's one of the most important components in your stock market journey. Akala kasi ng iba kapag sinabing fundamental analysis, puro numbers lang yung pinag-uusapan dyan. Pagkukompute ng earnings per share, pagkukompute ng revenues, pagkukompute ng cash flows. Buti na lang, boss madam, there's more to numbers in fundamental analysis. Ang fundamental analysis ay ang usapan kung saan aalamin natin ang sustainability ng business o stock na pinag-i-investan mo. You have to remember, boss madam, na sa stock market, ang binibili mo po dito ay mga kumpanya. That's why, ang mindset mo rin dapat po dito ay isang businessman. Dapat mong alamin kung sino ba yung mga tao behind that company. May track record ba yung mga taong nagmamanage ng company na yan? Baka mamaya merong track record na hindi maganda yan. Dapat po alamin mo rin yan, mga boss madam. Next, mga boss madam, dapat alam mo rin ang produkto na ibinibenta ng company na iyan. Isa bang kumpanya yan na nagbibenta ng alak? Kumpanya ba yan na nagbibenta ng real estate properties? Kumpanya ba yung nag-o-offer ng financial
services. Dapat malaman mo, boss madam, kung ano ba yung binibida ng mga kumpanyang iyan para maintindihan mo kung relevant pa ba sila sa mga panahon ngayon at kung magiging relevant pa ba sila moving forward. Next mga boss madam, dapat alam mo rin ang potential ng stock na binibili mo. Ito bang kwento kung bakit umaakyat ang stock na yan? Yan ba ay magiging third telco company? Yan ba ay magiging dominant dun sa market na pinapasok niya? O dapat alam mo rin yung market cap o laki ng kumpanyang iyan? Kasi iba magiging galaw ng mga kumpanyang napakalaki gaya ng iyong Ayala Land, SM Prime, sa mga kumpanyang maliliit at nagsisimula pa lamang gaya ng Megawide, IDC, and other small to mid-cap companies. Dapat na-identify mo rin ang mga bagay na ito para nasa set mo ng maayos ang expectations mo. Lastly, boss madam, dapat alam mo rin ang predictability ng kumpanyang iyon. Yung kumpanya bang gusto mong pag-investan ay kumikita na quarter on quarter? Lumalaki ba yung revenues niyan? Lumalaki ba yung earnings niyan? Baka naman mamaya yung kumpanyang gusto mong bilhin, taon-taon lumalaki yung utang nila. Well, etong part na ito is the trickiest of them all kasi hindi mo pwedeng i-judge agad ang kumpanya based on their predictability and earnings kasi most likely yung mga nagsisimulang kumpanya ay hindi pa naman kumikita yan at first but they have the greatest potential to grow in the future. On the other hand, yung mga predictable naman at malalaking kumpanya na is something that you can already compute for pero hindi na malaki ang potential niyan for growth kasi malalaki na sila in the first place. Pero hindi mo dapat ikulong ang sarili mo na yun lang ang fundamental analysis. Sa fundamental analysis pala, pinag-uusapan rin natin ang kuwento sa likod ng mga kumpanyang ito at ang mga potential nito moving forward. Sa ating second letter which is letter T, ang pinaka-favorite ng napakarami sa ating lahat, dapat po alam mo ang inyong technicals or technical analysis sa stock market. Technical analysis mga boss madam ay ang pagtingin sa mga stock market charts at pag-interpret dito sa mga nakikita ninyo sa charts na ito. Technical analysis, sinusubukan natin tignan kung ang presyo ba ng stocks mo ay paangat pa, ang presyo ba ng stocks mo ay maglalaro lamang sa certain price level o yung presyo ba ng stock mo ay magpapatuloy na bumaba. Very obsessed ang karamihan sa technical analysis kasi unlike fundamentals and the other criteria pang pag-uusapan natin mamaya, very easy naman to study ang basics ng technical analysis. Kasi ang kailangan mo lang ay isang computer, i-search mo lang yung stock na gusto mong aralin and ayun na, makikita mo na agad at pwede mo nang i-interpret agad ang technicals ng isang specific stock. Well, syempre, i-share ko rin sa inyo kung ano ba yung technical indicators na ginagamit ko, kung saan nakakabili ako ng stocks ang hindi ako nahihirapan kahit meron akong other works to do. Magandang matuto pa rin tayo from other market technicians out there and ang i-recommend ko sa inyo guys is actually Investa. Investa, sponsorship naman dyan. Nireto ko na kayo. Check nyo lang yung YouTube channel ng Investa. Just check their Facebook page as well. Pwede nyo rin i-check yung mga vlogs nila sa kanilang websites and I assure you guys, sobrang dami nyong matututunan sa kanila about technical analysis. While hindi ko sinasabing technical analysis lang ang dapat mong malaman sa stock market, dapat pala maganda rin ang mga diskarte at techniques na baon mo kung gusto mong maging profitable sa loob ng stock market. At magiging posible yan kapag inaral mo ang iyong technical analysis. Sa letter S naman, boss madam, dapat pala malaman mo ang sentiment sa stock market. Dalawa lang naman talaga yung main sentiments in the stock market. Mayroon tayong risk-off sentiment and meron tayong risk-on sentiment. Kapag risk-off sentiment naman, ang ibig sabihin nun ay ayaw na mga investors ang mag-invest sa stock market dahil hindi maganda yung mga potential returns dito. Maraming mga factors na nakakaapekto sa pagbagsak at pagbaba ng stock market o mayroong ibang mga asset classes na mas exciting o mas maganda ang potential returns kaysa sa stock market. Kapag risk-off ang sentiment sa stocks, mapapansin ninyong halos hindi gumagalaw ang stock market o kaya naman worse ay mas nagda-drop ang mga prices dito. Just as what had happened last March dito sa ating stock market, and during that time masasabi nating risk of ang sentiment dahil ang mga investors ay natatakot nung nagsisimula pa lamang ang COVID-19 pandemic. On the other hand, ang risk on environment naman ay tumutukoy sa sentiment kung saan ang mga investors ay very
excited na maglagay ng pera sa stock market kasi ini-expect nilang ang mga kumpanyang nakapaloob dito ay kikita at lalago na naman in the coming quarters or in the coming years. Nakita natin ang risk on sentiment after August of 2020 last year dahil inaasahan na ng mga investors na babalik na almost to normal or pre-pandemic levels ang performance ng mga kumpanya. Atansya na ng mga investors na hindi naman pala ganong kasama yung nangyari at inaasahan ng kadamihan na magre-recover na naman ang spending at magfo-flow na naman ang pera pabalik sa stock market. Kaya mapapansin ninyo kapag risk on ang environment, pataas ng pataas ang prices sa loob ng stock market. So now the question is, tingin nyo boss madam, dito sa ating stock market ngayon, is it already a risk on environment or a risk of environment? Hindi ko sasabihin muna yung sagot sa inyo, pero eto ang sure ako, boss madam. Kapag alam mo specifically kung ano ang sentiment sa market na iyon, sigurado kung ang odds ng iyong stock market, investments, and stock market trading will be in your favor. Lastly, boss madam, and for me is the most important of all, dapat sa pagpasok mo sa stock market ay alam mo ang iyong risk management. Unfortunately, boss madam, sa stock market, normal pong matalo. Yung mga halimaw sa pag-i-invest at sa pag-trade, natatalo din po sila on some positions. Even now, boss madam, ako rin mismo ay natatalo minsan sa aking trades. And it's only because of risk management na masisigurado mong kahit matalo ka minsan on some of your trades, mag-grow pa rin ang overall portfolio mo. Kaya kung ayaw mo nang natatalo o nawawalan ng pera, hindi ka pwede dito sa stock market. But because of risk management, kapag natalo ka, masisigurado mong ang talo mo ay maliit lang in comparison to your total portfolio. With proper risk management, mga boss madam, sa stock market, tatlo lang ang magiging options mo. It's either mananalo ka ng malaki, it's either mananalo ka ng maliit, or matatalo ka ng maliit. However, without risk management, magiging apat ang scenarios mo. And yung pang-apat, boss madam, ay maaari kang matalo ng malaki. And it's very important na alam mo ang risk management mo para matanggal mo ang fourth option, and even if magkamali ka to some of your trades, hindi ma-wipe out ang pera mo. Yan ang makakatulong sa iyo para ma-minimize mo ang losses mo and ma-maximize mo ang gains mo. We'll go into more detail about risk management, so watch out for our coming videos. Hindi ka magsusurvive sa stock market kapag nananalo ka ng malaki at natatalo ka rin ng malaki. Kung gusto mo ng ganun, mag-casino ka o magsugal ka ha. Pero sa stock market, hindi uubra yung ganung strategy. Kaya naman, if you want to survive and to thrive in the stock market for a very long time, you have to understand your risk management. And diyan, boss madam, ang FTSR framework na aking sinusundan for my every stock market decision, whether investment pa yan or whether trade pa yan. Kaya kung isa kang taong tamad, ikaw yung taong gusto mong kumita na agad ng malaki at limpak-limpak, unfortunately, pero hindi para sa iyo ang stock market. Sa pinag-usapan pa lang natin kanina, ang dami mo palang dapat i-consider bago ka mag-invest eh. Alam niyo, boss madam, kung tutusin, wala namang pinagkakakita ang bagay na madali sa mundo eh. Kung magne-negosyo ka, ganun din, dapat mong pag-aralan yung lokasyon, dapat mong pag-aralan yung business model mo, and lalong-lalo na sa investments mo. Hindi ko naman sinasabing dapat kayo mag-masteral o doctorate sa investments eh. Ang sinasabi ko lang ay dapat mayroon kang framework na sinusundan, and dapat naiintindihan mo at prepared ka at the very least dun sa papasukin mo. And that's the beauty of the framework na pinag-usapan natin kanina, because it gives you a good overview and at the same time, it allows you to filter things properly. O at least kapag bibili ka na ng kumpanya ngayon dahil sa framework na pinag-usapan natin kanina, alam mo na kung ano yung kwento ng kumpanya. Alam mo na kung ano yung sinasabi sa'yo ng charts. Alam mo na kung ano nga ba yung overall sentiment sa market. And most importantly, alam mo na kung magkaano yung maaring matalo sa'yo kapag nagkamali ka dun sa binili mo. O diba kapag mas systematic ka, magiging mas smooth ang pagpasok mo sa stock market. Pag-usapan pa natin yung mga bagay na hindi madalas pag-usapan, pero dapat mong malaman pagdating sa iyong stock market journey. At kung ayaw mong mahuli sa mga usapan gaya niyan, wag mong kalilimutang pektusan ng subs button and i-like and follow mo na ng ating mga pages para masiguradong on time ka sa mga discussions natin for this. Hopefully, excited ka na rin for our stock market playlist, and if mayroon kang specific questions or topics na gustong pag-usapan about this playlist, message mo ko, i-email mo ko, or put them down in our comment section below. Maraming salamat sa iyo, boss madama, at muli, eto si Ryan na nagsasabing laging lamang ang may alam.